doon sa C6, no? Yan. At naghiwalay muna kami ni Tito Oslik para makapaghanap pa siya ng iba rin matutulungan namin. Yan, dito ngayon sa C6. Ay! Napili ko itong wag sumakay, maglakad lang para exercise na rin sa amin dalawa. At papunta siya doon, ako naman papunta na rin doon para makahanap kami ng matutulungan. Yan, ang init. Ang daming water lily dito, bebang. Yung kinakain natin. Yan, bali pangalawang ano ko na po ito. Pangalawang video na. At dito kasi sa gilid, may nakita rin kasi akong parang bahay-bahay. Sana nga may tao, no? Oo, sana may tao. Naghiwalay kami kasi ni Tito Oslik eh. Para ano, para mapadali yung pagbablog namin. Eh no, may nandun sa malayo, may blue yung ano. May bulong parang trapal na pinatong lang sa may simento dito sa may C6, sa may Taguig. Yan. Puntahan natin mga kakwela. Ayan mga kakwela, yun oh. Hindi kasi siya kita dito eh. Pero sure ako na may tao to. Oo. Naghiwalay kami ni Tito Oslik ngayon para makahanap dito. Dito kasi sa area na to, sa C6, dito yung mararami talagang mga kababayan natin na ano na naghihirap, kaya dito ko napiling pumunta at para makapagbigay tayo ng tulong. Yan, sa mga nandyan po pala nanonood, maraming salamat sa pagsuporta nyo sa aming channel Trio Cuela Family. Yan. Yan lang. Yun. Parang may tao nga. Yan po, lalim mo. Ay, oo, may tao nga siguro. Yan po yung ano, bahay nila, oh. Ayan, kita nyo po ba yan? Kita nyo po ba? Ayan. Tao po! Tao po! Tao po! Parang napanood ko na to ah. Tao po! And bahay nila oh. Dikit-dikit. Tao po! Tao po, ito sila. Yeah. Sa inyo to? Kasi ate. Te. Sa inyo po itong bahay? Opo. Ay, tinatira lang po kami dyan. Ha? Tinatira lang po kami. Parang namumukhaan kita. Ikaw ata yung na-vlog ni Tito Oslik ah. No? Opo. Okay. Tawag dito. Pwedeng pumasok. Ay, may aso ba? Hindi naman po nangangagat yan. Hindi ba nangangagat yan? Sige, punta ako dyan. Punta tayo dito. Wala aso? Daming bata. Yan. Oh, may aso. Wala po yan, no? Wala po yan. Bagay. Mabait yan. Chichuy! Chichuy! Diba? Tawag dito. Mga anak nyo to, te, lahat? Ito lang po. Eto hindi. Tawag dito, ang taas ditong ano nyo, lugar. Ito yun, sino pa yun? Diyan po sila nakatira. Bali dalawang pamilya kayo dito. Opo. Akala ko solo nyo lang. Ito yung mister nyo. Opo. Okay. Lalim yung dito. Ilan taon na kayo rito, te? Nakatira, te? Bago lang po kami dito. Bago lang kami dito, pero matagal na kami dito sa Taguig. Grabe. Grabe yung ano rito, yung lamok pag gabi. Yung mga bata yun, no? Ito ya, anak mo rin to, no? Opo. Yan, ito yung bunso. May bunso. Hi! Ilan taon na po pala kayo?
25 pa lang. 25 ka pa lang, te. Diba? Tawag dito anong pong pangalan nyo? Ara. Ara. Si kuya. Axel po. Anong trabaho ni kuya? Nagpo-construction. Construction. Bali, nung wala kayo dito, saan kayo nakatira dati? Sa may Santa Ana. Doon sa ako tiga Santa Ana din ako eh. Sa may pinagbuklod po. Malayo sa amin. Pinagbuklod. Nandito tayo, pwede mo tayo doon para hindi ka mangalay. Po tayo doon, no? Po ka lang dyan. Bali ito, may isa pang bali, ano sila dyan? Ilan sila dyan? 3. 3? Oo, isa yung anak nila tas yung mag-asawa. Isang ano lang. Asan? Nandyan din ngayon, no? Okay. Grabe. Hirap ng ano nyo rito, ng... Ayun yung bahay nila, mga kakwela, oh. Mga kabiyaya. Bali, buwan pa lang kayo dyan. Buwan. Wala pa sa isang taon. Wala po sila. Mukhang kita eh. Kasi naglalakad-lakad kami doon sa ito. Ito ata yung binablog ni Tito Oslik na i-vlog. Ay, hiningal ako doon. Layo ng nilakad namin. Galing pa ako kayo saan? Nag-vlog din. Nag-vlog din kayo. Naglakad-lakad kami. Exercise ko na to. Kasi nga nagpapapayat ako. Doon kami galing. Lakad kami hanggang dito. Para lang para ikaw, anong trabaho mo? Anak lang. Bantay. Bantay niya. Tapos si Kuya Construction. Tawag dito, wala kayong rito? Lupa? Ganon? Wala kayong lupa na pwedeng mapagtayuan? Talagang lang. Oo. Eto, may bibigay ako sa inyo. So, pagpasensyahan nyo na to. Ayan. Ito, nirepack namin ng trio kuwela to kahapon para pamahagi dito sa mga katulad na nyo na Buksan mo nga, bebe. Hilahin mo to. Yan, hilahin mo. Sige. Sige pa. Yan. So, hilahin mo yung bag. So, ito. Kuya, pawap na lang. Yan, may grocery tsaka bigas. Yan, 5 kilong bigas yon. Tsaka grocery. Tawag dito. Yung mga kapatid mo, ate, wala din dito. Wala, nasa probinsya. Ay, ikaw na lang natitira dito sa Manila. Nasa Bicol sila, Bicol. Bicol. Saan sa Bicol? Albaya. Ako galing akong Daet eh. So, doon ako nag-vlog sa Daet dati. Kaya kung yung tatanda mo, nung si Tito Oslik, hindi niya ako kasama. Nasa Bicol ako nun. Nasa Daet. Bicolana ka pala. Si Kuya, anong probinsya? Samar. Samar. Huwag ka makulit na. Bali, wala talagang tiga dito sa inyo. Wala. Tiga dito talaga, wala. Pero dito ako pinanganak talaga sa Taguig. Dito ka talaga pinanganak. Ma, bakit? Ilang taon na to, ate? Ito, 4. Ito, yung long hair. 6. Bali, may isa pa, di ba? 4 yun, di ba? Ngayon sa 11. Laki na nung isa. Dalagitan na. Yan. Grabe. Ikaw, te, baka tag dito, may gusto kong panawagan sa mga manonood sa video ko. Kahit sabihin mo lang. Wala namang masama kasi malay nyo, may maantig sa panawagan nyo. May tumulong sa inyo rito na para maialis kayo dyan. Siyempre, dito ka. Kasi ikaw. Ito si Nene. Anong pangalan mo, Ne? Princess. Ilang taon na? 11? Manawagan ka kay kay Sam sa... Kay Sami! Magkaroon ka ng lupa. Magulo, Chog. Oo, dali. Dito ka doon ka tumingin sa camera. Huwag ka mahiya. Sige lang. Kung ano yung gusto mong panawagan. Nag-aaral pa siya, ate? Oo. Saan online? Sa Tarlac to siya nag-aaral. Kauwi lang yun dito ng December eh. Sino nag-alaga sa kanya doon sa Tarlac? Yung kapatid ko. Bunso. Dali. Manawagan ka na. Sabi mo. Dali. Nahihiya si Nene. Kapag kalupa, tsaka bahay. Bahay tsaka lupa? Oo. Kita ka! Magka-TV ako! TV naman yung isa.
Bakit TV? Yan. Wala kang sasaksakan. Magka-TV daw. Huwag ka may Bali, ano na to, te? Anong grade mo na, princess? grade 1 pa lang yun siya. Tapos na, ha? Tapos na daw. Tapos na pala sa grade 1 eh. Mm. na yan. Grade 2, ito wala pa. Oh, dali. Sabihin mo, Chog. Ikaw, anong gusto mo, TV? Sana, sana po may magbigay kay Bochum ng TV. TV daw. Ito na rin, may bibigay ako sa inyo na, ano, para kahit pa paano pang gastos nyo rin dito. Yung isa yung una na, yung nag-vlog dati dito ah. Oo. Oo. Ah, Yan. Oy, mo. Tapos, salamat Oh. po. Sasabihin mo. Thank you po. Yun, galing ah. Ang cute eh, no? Ang cute siya Ayan siguro. yun siya yung blinag ni Kuya eh. Ito, yung nakasakay sa... sa kariton. Sige, dito na ako. Ingat kayo dito ha. Sorry na po. Tuloy lang. Yan nyo. May ano, pag naging okay na pag may biyaya naman na dumating, babalik ako rito. Tatandaan ko na tong ano nyo rito, yung bahay nyo. Thank you po. Ingat kayo, ingat. So, ayun po mga kakwela, mga kabiyaya, no? Na kahit pa paano na ganun yung pamumuhay nila, yung masaya pa rin sila na magpamilya. Hindi mo sila makikita ng lungkot. At ayun, hindi ko pa rin matanaw si Tito Oslik. Tito Oslik, Beijing, asan ka na? Yan. At ayun, kahit pa paano nabutan natin sila ng konting tulong. Napakalaking bagay na nahulon sa kanila kasi syempre kahit anong ikot mo rito o kahit ikutin mo tong buong C6 wala ka naman makikitang 5 kilong bigas at grocery at may pera pa kaya yun, kaya sana kahit pa paano magtuloy-tuloy yung biyaya ko na dumadating sa akin para na ipapamahagi ko sa mga kababayan natin kahit sa maliit na pamamaraan. At least nakakatulong tayo, no? So hanggang dito na lang to mga kakwela. Maraming salamat. Don't forget to like, share, comment, and subscribe sa aking YouTube channel and to all Trio Kuwela family. And maraming salamat. Ingat po kayo and God bless. Yan. Nakikita nyo ba yan? Diyan ako mugot ng lakas. Yan. Power.